What's up sa inyo mga kalap trip? So ngayon, panibagong araw. Ngayon tayo ay magbabike review. Ayan, nakikita nyo ba yung bike ko? Yeah. Ngayong araw tayo ay magbabike review. So yun na nga mga kalap trip. Kung bago ka lang dito, please hit that subscribe button at idamay mo na ang notification bell para updated ka sa latest video na i-upload natin. So yun na nga mga kalap trip. Diba nga dahil ngayon merong COVID-19, tapos mga ibang lugar naka GCQ, iba naka ECQ, iba naman modified and ECQ ba yun? Basta yun, alam niyo na yun. Napakahalaga ng bisikleta ngayon. Ang hirap ng transportasyon lalo din sa mga kalap trip natin dyan nagtatrabaho, yung mga no work, no pay. Kaya sa mga kalap trip natin dyan, para sa inyo tong vlog na to. Simulan na natin. So itong bike na to ay built bike. Itong frame nito ay ang Cole Ibex 2.0 RC Matte Black Edition. So yun na nga mga kalap trip. Itong frame na to ay size 17 medium. At kasya dito ang wheelset na 27.5. Ito rin ay naka straight tube at internal cabling na rin. So yun na nga mga kalap trip. Ito naman ang kanyang wheelset. So yun na nga mga kalap trip. Ito ay naka 27.5 na wheelset. Naka Easton EA 27.5 rims at alloy na spokes and nipples na rin. Tapos yung crank nito mga kalap trip, naka Submit Edison S11 na rin. Hollow tech na ito. Ang fork naman nito ay XCT fork 27.5 na 90mm travel. Ito naman ang kanyang group set. Submit 10 speed cogs. Naka Shimano na 10 speed chain na din. Naka Alivio RD. Shimano non-series hydraulic brakes naman. Ang iba pa niyang parts ay 777 na handlebar, Amoeba stem, Reveni saddle at Technic na cockpit. So yun na nga mga kalap trip. Umulan kasi kanina sa labas, kaya nandito kami ngayon sa loob ng kwarto. Kaya yung bike review natin medyo naputol ng konti. So yun na nga mga kalap trip. Ang lakas na ng ulan sobra, sana naririnig nyo pa ako. So ayun na nga, tapos na tayo mag bike review. Tapos siguro para makatulong lalo na sa mga kalap trip natin dyang frontliners na nagbabike to work lang or gumagamit lang ng bike para sa transportation, magpapag-giveaway ako ng gulong. Ito yun mga kalap trip. Alton tires, 27.5 tires. Kaya kung meron tayong frontliners dyan na kalap trip natin, subscribe ka lang, tapos comment down, tapos paano mo ako message, paano ko mabibigay ito sa'yo. So ito yung aking Instagram account. So yan, message mo ako dyan. Tapos i-verify kung nangangailangan ka talaga ng ganito. Tapos ayun, ibibigay ko na ito. So yun na nga mga kalap trip. Sana nagustuhan yung ating bike review. So, magsha-shoutout na tayo. Shoutout kay Justin Moica. Shoutout sa iyo Maynard Francisco, Sherwin Oropesa,
Shoutout din kay Jalmer, Father Goya, Maxi Nicolas, Christian Calderon, Rafael Magadya, Emmanuel Kitong. Shoutout din sa'yo Dane Tolentino at sa'yo Carlo. So yun na nga mga kalapit. Dito na nagtatapos ang ating vlog. Kaya please like, comment, share, subscribe, and don't forget to turn on that notification bell para updated ka sa latest video na i-upload natin. And always remember, basta happy, love trip parati.